Kung ang gamit ninyo ay mechanical keyboard, eventually magloloko yung mga keys nito. Either magdodoble o kaya ayaw lumabas ng mga letra na tinatype mo. Para maiwasan ito, kailangan linisan ng regular yung keyboard gamit ang brush. Tagilid nyo lang o kaya itaob nyo yung keyboard tapos brushin ng mabuti. Kung magloko pa rin yung keyboard, maaari nyo gamitan ng compressed air o bugahan niyo ng malakas. Tanggalin nyo lang yung keycap nung nagloloko na key, pindutin nyo tapos yung sabay bugahan nyo ng malakas na hangin. Kung problematic pa rin yung keyboard, kailangan na natin ng chemical para malinisan yung mga keys. Huwag kang gagamit ng alcohol sa paglilinis. Dati pwede yung alcohol, pero yung mga alcohol ngayon, meron ng moisturizer. Mabuti lang yung moisturizer sa balat ninyo, pero sa keyboard problema lalo makukuha ninyo dyan. Ang alternatibo na pwede nyong gamitin lighter fluid. Pero ang pinakamahusay na gamitin ay contact cleaner na spray. Pero kung namamahala kayo sa contact cleaner o kaya wala kayong mabilhan, ang alternatibo ay ito, butane gas. So lilinisan natin yung keyboard gamit ito. Ayan, nakatanggal na yung keycaps na kailangan nating linisan. Tapos doon, tatapat lang natin yung dulo sa pagitan ng keys na yun. Tapos spray. Naalis ko yung daliri ko dahil sobrang malamig yung decompressing air na yan. Tapos noon, pag okay na, balik ulit natin yung keycaps. Masok. Pindot-pindotin lang ulit natin. Pindot-pindot para luminis yung key. Okay na. Testingin na natin. Saksak muna natin siya ulit. So, open ka ng text editor pang testing. That's it. So, butane gas lighter lang po. Alternative. FPO out.